Good morning. Siguro maraming nakakapansin sa inyo na ilang araw na hindi nyo nakikita si Jan sa vlogs. Yung last time na nakita nyo si Jan is yung sabi ko mag-a-attend ako ng seminar, and si Jan naman ay magpapamassage. Doon yun na last nakita si Jan. Yung po kasi ay nagkaroon kami ng emergency na hindi inaasahan. Na yun, yung daddy ni Jan ay wala na. So, nung time na magsi-seminar ako, hindi ko na yun nagawa kasi naka-receive na ako ng call. Then, kailangan ko puntahan si Jan sa kung saan siya nagpapamassage. Kinuha ko siya doon kahit pumasok ako doon. Sabi ko, kailangan ko makita yung asawa ko na very important. So, bawal kasi pumasok doon. Kasi nasa room na si Jan. Sabi ko, emergency to. So, pinatuloy nila ako. Tapos yun, tinawagan ko yung kapatid niya para siya magsabi kay Jan. Then, right away, pumunta kami nagpabook ako ng ticket. So, yun yung nakita nyo na nag-Jollibee na kami. Nung nasa Legazpi na kami. Yun yung time na hinatid ko si Jan. Gusto kong sumama para supportan ko yung asawa ko. Pero sabi ni Jan, hindi ako pwedeng sumama kasi ayaw niyang isama yung mga bata. Dahil ayaw ni Jan ma-remember si dad or si Panila na ganon. Gusto ni Jan maalala ng mga bata kung paano namin iniwan si dad nung Thursday. Yung nag-dinner kami. Kasi Friday kami dumating dito. Tapos Saturday bumalik agad siya sa Cavite. So gustong ma-remember ni Jan yung banding namin. Yung banding ng mga bata at saka ng Panila nung pagpunta namin ng Cavite nung Thursday. Hindi siya madali. Kasi kahit ako gusto kong pumunta doon. Pero hindi pwede. Sinasabihan niya lang ako, be strong. And gawin mo yung dapat gawin dyan sa mga bata. Na huwag isipin yung nangyayari dito sa Cavite. So, yung binyag, sabi niyan, ituloy ko yung binyag kasi nakaschedule na yun. And dapat, magpapabook kami sa restaurant pero hindi yun natuloy kasi nga madami din sarado at saka yung iba hindi rin nila kinikater yung iba. So, kaya ginawa namin yun the next day. Sinabihan ko nun si Jan, sabi niya, gawin mo yun kung anong gusto mong gawin dyan. Kasi get together din ng family. So, ang hirap niya kasi kami dito, si Papa, si Mama, parang ayaw nilang gawin nga yun kasi para respeto dun sa kabila. Pero sabi naman sa akin ni Jan, gawin mo para yung mga bata, yun ang ma-remember nila. Yung kung anong ginagawa niyo dyan sa Bicol. So, kaya, yun, naghanda kami the next day after ng binyag ni Holly. And kung mapapansin nyo, after nung handaan, the next day hindi ako nag-vlog. Kasi hindi siya madali, guys. Hindi ako nag-vlog. And then, si Jan everyday siya tumatawag kasi si Holly yung nalulobat tayo. Si Holly yung sobrang naapektuhan. Dito, si Sak umiyak din, si Kuya umiyak. Pero si Holly kasi katabi ko siya, nagigising siya ng madaling araw na umiiyak na sinasabi niya, I miss pa. So, kung mapapansin nyo, nung pumunta kami ng Legazpi, meron siyang binili, katabi niya to lagi. May binili siyang toys. Eto, ang pangalan nito ay, siyang nagpangalan, Pinky pa. Na alam nyo ba na si Holly, napaka-mature niya sa age niya. Sinabihan niya ako na, Ma, kausapin ko sabi niya, I wanna talk to Pa. Sabi ko, okay, sige, I'm gonna send message to Pa. Sabi ko, sige. Tapos tumayo siya, na ganun siya. Tapos nakita ko siya, nag-close siya ng eyes. Tapos, pagkatapos niya siguro sabihin ko anong gusto niya sabihin, nag-glow siya, tapos gano'n siya. Tapos sabi ko, tinanong ko siya, sabi ko, how did you know that? Sabi niya, ganun daw niya kinakausap si Papa Jesus. So, siguro nalilearn niya yun sa school. And nakikita niya rin ako, pag nag-rosary ako.
So yun, basta ilang araw or ilang umaga, lagi si Holly, gigising siya ng umiiyak. So si Jan laging tumatawag sa amin everyday. Everyday alam ni Jan yung mga ginagawa namin. Si Jan nagsasabi na punta kayo dito, punta doon. Sabi ko hindi ko pwedeng puntahan yung mga yun, nawala siya. So dapat meron kami mga outing, pupunta dapat kami ng Sorsogon, Matnog. Hindi namin yung ginagawa kasi wala si Jan. So, ang ginagawa ko na lang ay dinadala ko yung mga bata sa pool. Kasi may pool naman yung pinsan ko dito, yung kapatid ni Papa. Meron sila dito, yung, hindi ko alam, siguro yung iba alam naman kung saan yun. So, doon ko sila dinadala everyday. So, thankful na lang ako kasi walking distance lang din yun dito. Kaya, everyday may kita nyo nasa pool ang mga bata. So, yun guys yung nangyari. Hindi siya madali para sa amin. Si Jan kailangan niya pumunta dun sa Cavite para syempre naportan si ma'am kasi hindi siya mamadali. And then kailangan madami silang ayusin doon. And ngayong araw pabalik si Jan for I think 8 days siya doon. Pabalik na siya dito, so mamaya susunduin namin siya kasi okay na lahat ng papers, makakuwi na si Dad. Tapos si Jan babalik sa amin dito. So yun guys. Kung hindi nyo siya nakikita, yun po ang reason. Love you down. Ilang bag ba yan? Isa man lang kuya. There you go. Okay. Kiss. Thank you. It's alright. Kiss. It's alright. I'm gonna kiss Daddy. I'm just gonna kiss Daddy. Okay. I'm just gonna say. Jack. See you now. Yeah. You're very strong. Oh God. Call me. Love you. Love you. Love you. Yeah. You press down. Yeah, just say they know already. Just drop off. Love you. It's alright. Daddy will come back. It's alright. It's alright. Daddy just need to be there. Okay. It's alright. Okay. We're gonna see Kuya TJ and Kuya Sak. Sa kanya spaghetti, kami naman bigs ng aking mga pinsan. Oh, good. Wow. How's the mango float? A mango float. What's this? Coke float. Loco. We have to buy battery. Dito na pala kami sa Babies Are Us. Tapos na kami kumain. Gusto yung bumili ng toy. Okay. That thing, it's alright. Okay? What's that? Ayan. Wolves, nods, and waggles. Yeah. Ipaparahadukan niya dyan. Spa is watching us now. Spa is in heaven. Dito kami sa car. Yan yung mga bata. And yan si Jack.
Aha. Nagapod na siya. Yeah. Jack. Mag-SM pala muna kami bago kami umuwi. First time namin dito lahat. Except kay Jackie. Dito na kami sa loob ng SM. Gusto nilang mag Starbucks. Look, that one. So, nag-order si Jan ng Danish cinnamon and yung mga bata, yun yung drinks. Dragon and strawberry. It's nice. It's nice, son. Try, Holly. Holly, try. What do you get? Jollibee tayo, guys. First time nila, si Jan, first time. Eto, nag-take away na ako. Punuan eh. So, dito tayo sa labas. So, nag-order na sila dito sa screen. Yung mag-ama nandoon. Ayan, naka-order na kami. Magpipay na lang tayo dito. Dito na yung order. Ayan na. O kaya nga. Wala tayong mapaglalagyan ng camera. Yes? Extra rice with the chicken. Okay, next time. I do have spaghetti, Baba. Thank you. So good. So, anong tawag dito sa order natin, Jack? Super meal. Super meal. Pinapalitan mo, iyo manggiraray. Huh? Pinapalitan mo, iyo manggiraray. Okay na, an? Bako, okay. Super meal, ini? Super meal, yung akin, tapos with extra. Rice? You want rice? Ay, huwag kang ganyan. Tapos na silang kumain. Ayan, peach mango. Like, what prices are Si Jan, nakain niya na yung kanya. Pasok kami dito sa Crocs kasi si Kuya gusto niyang bumili. Yeah, look, it's actual news. Alright. Oh, size 8 kay Kuya. Okay. Gusto rin ni Holly. 7 or 8. Ayan, nakakuha na si Kuya ng Crocs. Si Holly wala siyang size. No size for baby. Pasok tayo sa bread talk. Anong may tita? So, thank you. Dito kami sa... Okay, thank you. 25. Dito kami sa Serenity. In-order namin dito ay matcha taho. So, ito na yung order natin na matcha taho. Masarap siya, guys. First time ko makatikim nito. Yung una is yung regular yung binili mo sa akin. Tapos, natikman ko yung matcha. Masarap. Yum. Very nice. Ano yan po? So, yan yung ating mga matcha taho. And ito yung akin. The best. Bread talk and Jollibee. And meron akong butchero na binili. Yeah, bahay na kami, guys. Oh, ang init. Pahinga lang. Tapos mamaya alis ako kasi kikitain ko yung mga kabatchmate ko. Meron kaming dinner sa Blue Hotel. 4 o'clock. So magpapahinga lang ako. Happy birthday! You just got 1,000 pesos. Oh, Tito Jan give you money. Oh, happy birthday na. I'm gonna show you something. Yani. So, Yani. Kung magpapahinga ako sa inyo. Birthday ni Sandro ngayon. What we gonna do for your birthday? Wala. Wala. Magpupunta lang ako sa simbahan. Ah, nagsimba na ikaw? Di pa. Mamaya? Magsisimba sila ng mama niya. No, because I'm going somewhere. Guys, magpupul sila. She's going to the gym, Dad. No, I'm not going to the gym. And si Adjo, ayan, binigyan ng pili. Kasi may punong pili. Nagpakuha siya ng pili. Ma! May pili tayo from Anjo. Oh, diba? Ayan ang pili ko. Si Adjo, pinasakat niya si sa babae. Guys, nandito na pala yung mga bata sa pool. Nauna na sila sa akin dito. Magpapaalam na ako. Good? Sandro! Mama, your mom is calling you. You're going to the church. Come on, your mom is ready.
Your mom is ready. No, she's waiting. Yeah, she's waiting there in the house. No, go now. Yeah, now. Kasi magsisimba sila eh. Okay, Han, I'm going now. Sandra, you gonna get a kiss? Did you see Tita? Oh, where's Roderick? Is not here? So, papunta na tayo sa Blue Hotel. Tinext ko na yung aking mga batchmate na late tayo. 4 o'clock kasi yung aming reservation doon. Sabi ko, malilate naman ako. So, ngayon, ang oras na? 5:36. Pumunta pa tayo sa pool kung nasan yung mga bata. So, next ko na sila na papunta na tayo. Dito na tayo, guys. Ala, nag-close na rin na. Tapos na kami, tapos na pala kami dun sa Blue Hotel. Dito naman kayo sa barbecue ng kapatid ko punta. Kaya mga batchmate ko. Oh, yeah. Ano ba yung iba? Ayun. Ay, hinihintay nila. Ayun. Ah, si Cheat. Ito naman si Cheat. Sandro, nak. Dito na kami. Ayan na yung asawa ko. Nag-order din siya ng burger. This is good, Han. Where's the towel? I got towel here. Ayan. Barbecue. Baba barbecue. Nag-order siyang what you call this? What you call the just hamburger. Okay daw yung burger. At saka yan, mayroon silang chicken. Ayan, patry ko sa kanya yung pizza. Masarap. Nasarapan ako sa pizza. Hi, John. John, this is my husband, John. That's John. Hello. Remember, di ba? Nakita mo na. Aba. Wala ka laman. Nakulong kami? Nakulong kami. Yeah, but it's nice. It's not very garlicky. Kasi nag-gray yung mother man. Good? Nice, no? They have some other, but I tried that one. I said, I'm just gonna get this one. You got pancit? With barbecue stick. With barbecue stick. Okay. Kuya, you got pancit again tonight? I've got the whiting. Kasi ayaw ko siyang magpansit. Kasi nagpansit niya siya kagabi. Or nang isang araw at yun. Ayan si Sak. Nainis siya kasi daw, ang tagal niya daw naghintay ng order niya doon sa mango shake. Tapos hindi daw tinik yung order niya. Yung isa daw. Tapos si Jan, sarap na sarap sa pizza. Ito lang handaan ni Sandro. Happy birthday, Sandro! Nag-church ka? Nag-church? Ayan, nag-order sila. But Mom, we only paid 100 pesos. No, you didn't. Ayan na yung kanilang mango shake. Na batch 1999. Hindi kami nakasama sa reunion 25th. 25th kasi late na kami. 15 yung reunion, so nag-catch up na lang kami ngayon. May padating pa eh. Where are you going? Oo. Ayan, nag-order ako ng Peppa ear. Peppa. Tahinga ng baboy. Tapos may isaw kami. And ayan. And nandito na yung isa pa naming kabatch. Not yet, Baba. I'm charging. Sarap.
Is that real? Karoon na. Sige nga na. May lipstick daw siya. Oh, it's slowly. Yeah. Smells good daw. Nagdadawag sa ako. Huling nilalamulan ko. It's too hard. What's that with? Jelly. Jelly. Nice. May naging employer na. Ano pa sa mo? Naging... Oh, later na. Kamukha akong iyak. Kamukha ko siya? Sure ka dyan. Kamukha ko raw si Holly. Huwag kayong kukontra. Si Gary. Si following Gary. Kamukha mo na. Oh, kuya, okay ka lang. Nasaan na si Jan? Maya yan si Jan? Si kuya mo nandyan? Si Jan nandyan? Hindi na yung mga bata. Nag-basketball si Sakting na. Look at that! There, okay. Guys, dito na kami sa bahay. Yan na yung vlog. Thank you for watching our vlog. Thank you. See you on our next vlog. Bye. Right, guys. Thank you so much. Maliligo pa yung mga bata, yung dalawang boys. Eto, naghugas lang siya ng paa. I just need to get changed. Okay. Mom, can I... Good night, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Bye. Bye. Because I think I do want you next to me.